I'm not just a pretty girl. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay share ko lang kasi may mga nagtatanong sa atin kung ano daw yung masasuggest ko na rejuvenating kit na mura lang, affordable yan. So ito yung masasuggest ko guys. Ayan siya. This is the Korean Skin Rejuvenating Kit. Ayan. Guys, very affordable. 300 pesos lang siya guys. Meron ka ng rejuvenating soap. Ayan. This is the kojic acid bar soap. Nagamit ko na siya. Ayan. Hinati ko siya. Ayan. Napakatipid niyang gamitin and very effective. Kasi pag ginamit mo to, parang medyo ano yung skin mo, medyo magkakaroon ng micro peeling. Kung gusto mo, and kung type mo rin din sa skin mo na may micro peeling, so this is the product for you na masasuggest ko. Ayan siya, this is the Korean Skin. Ayan, kojic acid bar soap. Pwede mo siyang gamitin sa face and pwede rin sa body. Ako sa body ko to ginamit and ang ganda ng effect niya sa body ko. Medyo may micro peeling nga and talagang makikita mo na nag-glow yung skin mo. Pwede mo rin siyang gamitin sa face. Tinry ko din ito sa face and mild lang naman siya. Mild yung feeling. So, ang next na kasama dito sa set is itong Korean Skin Rejuvenating Toner. Ayan siya. Very cute packaging. So, meron na tong 60 ml of product. Imagine guys, 60 ml of product and meron na siyang toner, meron na siyang soap, and meron na ring sunblock. This is the Korean Skin Sunblock Cream Gel. Ayan, na magagamit mo siya in the morning. And then, meron na rin siyang rejuvenating cream with glutathione, arbutin, and kojic acid. Ayan. And gagamitin mo naman to sa night. Okay, so I highly recommend this product guys. Very affordable. For 300 pesos, meron ka ng 4 products, 60 ml of toner, and then meron ka ng sunblock cream gel, meron ka ng rejuvenating cream, and meron ka ng kojic acid bar soap. So, ayun guys, this is very effective kung gusto niya ng Korean glass skin. Ayan, makintab and makinis, maputi. Ayan. And clear skin. So, ayun, I highly recommend this product guys. I-PM nyo lang yung owner and or yung seller nitong product na to. This ilalagay ko sa baba yung link nung seller. Korean Skin Rejuvenating Set for 300 pesos lang guys. So that is it for this video guys. Thank you for watching and I hope to see you on my next one. Bye!